Oy, mga kaibigan, magkape muna tayo. Maraming salamat sa pagpasok ha. Sobrang natulog mata ko. Sa TV. Grabe naman sa TV. Artista na tayo nito, sa TV na. Malamig ang panahon, mga kaibigan. Maraming salamat sa patamsakan. Magkape muna tayo. Puro kape. Ayos lang, Ma'am Yam. Ngayon lang isipan mga dilis. Isang oras lang ako, Ma'am. Mag-update lang ako. Uy, Ma'am Jenilyn. I miss you, Ma'am. Kamusta, Ma'am? Kamusta, Ma'am Jenilyn? Andito na si Ma'am Jenilyn Manatat. Kamusta, Ma'am? Asa? Ara, Ma'am, upaw. Asawa ng upaw. Kita ba? Malamig, Ma'am. Umus na mo yung upaw ko, Ma'am, ha? Malamig, Ma'am. Malamig. Malamig. Maraming salamat, Ma'am Jen, sa pagpasok, Ma'am Jen. I miss you, Ma'am. Ah, Tosok ko si Ricky. Maraming salamat, Miss Wing. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan ko, ha. Nalamigan ang upaw. Tawa si Mama. Tusok po sa Ricky kay Ma'am Miss Wing Channel. Maraming salamat. Maraming. Ay, Miss Wing, sabi ni Ma'am Jenilyn. Maraming salamat, Ma'am Jen, sa pagpasok, Ma'am Jen, ha. Ang lamig talaga. Yummy yum. Antak pa si Ricky. Siguro nagkuhan gagawin, Ma'am, no? Kaya nantok ka. Nantok ka pa. Daan lang ako, kuya, kasi nag-edit ako. Nag-update sa isang. Sige, Ma'am, no problem. Maraming salamat, guys, at andyan pa rin kayo para sa ating mga friends. Maraming salamat, Ma'am Jen, ha. Hello, Miss Jen, kaway-kaway. Yummy, video lang dalawa sa'yo. Wow! Dalawa talaga, Ma'am. Maraming salamat, Ma'am. Yes, kaway-kaway, Miss Jen. Maraming salamat, Ma'am Jen, ha. At nandito ka pa rin, Ma'am, at hindi mo ako nakalimutan, Ma'am. Yes. Maraming salamat talaga. Asalamat. Wala pa nga, Ma'am, eh. Nagbalik ako sa 3-2. Wala pang harang. Binura ko lahat yung mga Rios ko, Ma'am Jen, para pag-apply ko ulit, wala nang reklamo si Lolo ba. Gitong ako, sabi ni Ma'am Yam. Meron ito. Wala pang harang, Ma'am. Mag-iles ka ba unya, Ma'am Jen? Ay, parang may premier ka, Ma'am Jen, ha? Parang nakita ko, hindi ka pa natamsakan, ha? Magbaba ka, Ma'am Jen, ang premier mo dyan. Para matamsakan ka ng mga kasama natin dito. Sino yung mga premier dyan, ha? Ibaba nyo na dito para matamsakan natin, mga kaibigan natin. Yes, may premier ako at
8 p.m. Philippines. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay, 3 o'clock dito. Sige ma'am, baba mo lang ma'am. Para matamsakan natin mga kasama dito. Parang marami tayo dito, 5 lang. Malamig. Ah, kape muna tayo ma'am. Mag-almusal. Ay, grabe ang lamig dito ba? Wala. Mag-jacket. Mababalan po kayo ng premiere dyan kasi yung mga premiere, mga guys. Mababalan kayo. Magkape muna kayo ha. Mag-almusal. Ay, tanghalian na po yun sa Pilipinas, ano? Ito, ano pa lang kami? Pinapay time pa lang. Ayan po mga kaibigan, premiere ni Ma'am Jean. Pagitamsak mo lang po mga kaibigan. At mamaya abangan po natin, alas 8 po yan sa Pilipinas time. Tamsakan ko muna ma'am sa isang kung ano. Wow, swimming pool ah. Yan ma'am, mayroon ka ng sa akin isa. Swimming pool. Mamaya dagdagan ko pa yan. Don't problem ma'am. Dito pa rin ako sa'yo nakasupport. Eh. Lamig. 6 tamsak pa lang yung kamo ma. Mamaya damihan natin yan. Kain sir. Maraming salamat ma'am Jean. Malamig talaga dito. Kain man tayo ng tinapay oh. Pan. Gutom si host. Bagong gising. Lamig ngayon ah. Oy, maraming salamat Ma'am Jinli Biyaro na. Ma'am Jinli, pakitamsa ka naman to ano Ma'am Jinli ni Ma'am ano? Jinli no? Yung premiere niya mamaya Ma'am Jin. Ma'am Jinli. Kaibigan ko pa yan si Ma'am Jinilin. Yan po ang tumulong sa akin sa ano ko. Nakagraduate ako sa subscriber. Yan po si Ma'am Jinilin po. Sa ilis niya ako nakagraduate. Siya po nagpag-graduate sa akin. Hair lang ako ha. Wala pa ako lunch. Sige sige ma'am. Lunch ka muna ma'am. Kain mo na. Sige sige ma'am. No problem ma'am. Kain ka lang dyan. Maraming salamat mama sa pagpasok. Almusal ako tinapay lang. Lamig ah. Gawa mo na akong jacket, lamig eh.
OTW, Ma'am Jenelia, na malakad, manatad. Maraming salamat, Ma'am Jenelia, sa pag-support mo sa ating kaibigan ko kay Ma'am Jenelia. Yan po, Ma'am Jenelia, nagpag-graduate sa akin sa, ano, sa subscriber ko, si Ma'am Jen. Noted po. Maraming salamat, Ma'am Jenelia. Parang nasa Amerika na kami, malamig. Tusok na Ma'am Jen, yan. Dikitan mo Ma'am Jen Liz, yan si Ma'am Jen, baka hindi mo pa nakadikit yan. Bisaya din po yan Ma'am Jen. Jen Liz, taga ano, Bohol. Taga Bohol. Thanks hindi baba ka bahay. Ma'am Jenly, oh. Baba ka raw ng bahay, Ma'am Jenly. Bibigyan ka ni Ma'am Jenly ng saging. Maraming salamat sa 7 million na nakatambay sa bahay niyo. Maraming salamat. Isang oras lang ako para ano, pag-update lang. Siya na lang una, dikit ko kay Premier Mana, dili man na lang tao 3 minutes. Ano mo yung bahay niya, ma'am? Search mo yung bahay niya. Pindutin mo lang yung ano, pindutin mo lang yung picture niya. Lalabas naman yung mga picture upload niya. Mountain niya din. Nabak ang bahay mo, Ma'am Jinle. Para dikitan ka ni Ma'am Jin. Walang pumabaka sa bencho kong shirt para sure po doon din po ako magbabalik sa iyo. Yes. Ayan po. Ano sudan mo, Ma'am Jen? Tinulang manok na. Masarap yung papaya at manok. So may halong daan ng sili. May premier ka din, Ma'am Jinle? Eh? Puro na kayo premier, ah. Wow! Kaya ano pala to? Kay Ma'am Kirstin. Ayan, tamsak na ako kay Ma'am Kirstin. Ayan. 2 days pa pala to, matagal pa pala to eh. Yan, January 21 pa. Tagal pa pala yung kay Ma'am, ano? Kirstin. Sino
Miss Christine Macarayo pala to ha, miss yun na. Hindi ma'am, si ano yan, iba yan, si Ma'am Jenly, iba yan. Iba yan si Ma'am Christine, binaba niya lang kay Ma'am Christine na ano na premier kasi busy si Ma'am Christine ngayon eh, tatrabaho. Supporter yan ni Ma'am Christine Macarayo, si Ma'am Jenly. Magka-best friend yan sila Ma'am Jenly, saka si Ma'am Christine mag-best friend. Ganyan talaga pa mag best friend nagsusuportahan. Sana all may best friend. Daba ka ng bahay mo Ma'am Jenly ba? Para ma-declare ka ni Ma'am Jen. Marami din yan sa akin si Ma'am Jen. Si Ma'am Yam po ay nandito pa rin. Pag-video ko muna sa Ma'am Yam. Di-up mo ngayon Ma'am Yam. Gutom si Hoss. Bagong gising. Yung bahay mo Ma'am Jenly, baba mo para madikitan ka ni Ma'am Jen, oh. Sitting kulit. Best friend mo rin ba yung Ma'am Jenly si Tim Kulit, Ma'am? Tim Kulit. Bali. Ito pa, lamig. Maraming salamat sa 6 million nakatambay sa bahay news ng kanin mo. Wala ka na nga pasok Ma'am Jen. Gutom pa talaga. Sure, tulungan ko lang siya sa barana niya kasi hapit na start na. Bagat mo lang para may madrot. Tortib. Tortib ko lang. Oh, sige, baba mo lang.
Lamlaw ng trouser, ligo na. So, sige, sige, ma'am, ma'am. Ligo na. Para magdaar-daro na ba. Dapat maiksi lang yan, ma'am Jinli, ah. Para ano, nalidikan natin. Dikit na ba to si ano ko? Dahil tingnan nga. Hindi pa. Mahaba naman kasi binaba mong bahay. Dapat yung maiksi lang. Ano, mga 1 minute. Pag yung na iba yan, matatama rin magdikit niya kasi mahaba. Minsan nalalagas kasi pag ano yung default yung panood. Hindi lang dikit. Pero dikit ang subukan ko pa rin didikit sa kanya. Kay Kim Colit. Sayang yung ano niya, no? Hindi natin nanonood yan, hinto siya. Ganda yung mga content niya, eh. Mga luto-luto. Maraming salamat, Ma'am Jen, sa support, Ma'am Jen, ha. Busog ka na, Ma'am. Nakita ko pa si Kim Colit, 216 subscribers lang siya. Maraming salamat sa mga kaibigan ko, sa mga nagpatambay-tambay dyan, ha. Ano pa ako, kalating oras pa ako, mga kaibigan. Okay, again, kasi ano lang update, wala akong upload kasi ngayon. Wala, mahirap kasi ma-update. Sabihan mo siya, gawasan ng ano, mga 1 minute lang na video para ano, mabilis na dikit sa kanya. Kasi kung mahaba, tagal magdikit, tatatama rin yung didikit sa kanya kasi mahaba. Wala bang bumbay mamaya. Hindi ko alam sir, eh. Wala pa yata mag-premiere mamaya, eh. Walang magpa-premiere doon sa grupo nila, eh. Good morning, team Pasaway, sabi ng Christine. Pasok sa IDS ko, ma'am. Bali, dito sa atin. Ayun, kadikit na ako sa kanya, isa ko. Baba, kabalay sir, baba, kabalay, mama. Baba ka. Para madikitan kanila, ma'am, sino. Kaibigan natin na ano, totoo. Di ba sa kape ko?
Maraming salamat ha sa pabigay-bigay dyan mga kaibigan. 7 million people in the house. Maraming salamat. Mamaya pag-uwi ko sa bahay, dikit ko sa inyo mga ninja ko. Saan po yata? Ipulpak. Yan. Sir Cocos Gaming. Kay ano sir, yung sir yung maliit pa yung bahay niya, si Ben. Si Tim Kulit sir. Yan, mababa niya. At saka yung si Ma'am Robbie Rose Cañete. Ayan po, nagbaba po ng bahay si Ma'am Jenny. Check ko nga, Ma'am Jenny ko nakadikit na sa itong isa ko. Sa akin maliit din ha. Nakadikit na sa iyo Ma'am Jenny. Pero panoorin ko pa rin para nagdag WX ka. Ang mga isda para ano, pagsipag ng mga isda tayo para marami tayong subscriber. So, pag tamad-tamad tayo ng isda, wala tayo. Asa lang tayo sa bili. Hello, good morning host. Miga love shout out sa iyo. Miga love shout out din sa inyo dyan, Ma'am Jen. Ay, Ma'am Jen Macarayo, kasama si Ma'am Roberos Cañete. Maki-regards lang ako kay Ma'am Roberos Cañete dyan ha. Ma'am Roberos Cañete, kung nakikinig ka man, miga love shout out sa iyo ha. Hello team Pasaway, miga love shout out, sabi ni Ma'am Jen Macarayo. Share lang ako ha. Ma'am Jen Macarayo, nahanap ka ni Ma'am Jeneline Manatad, kamusta daw? Sabi ni Ma'am Jeneline Manatad. Kamusta ka daw? Finally, nag-ilis ka rin, sir. Yes, ma'am, para may pang-update. Mayroon kasi umasa sa watch to watch lang. Kailangan may ano tayo rin, may upload din tayong bago para hindi tayo malata ni Lolo ba. Sana next na apply, ma-approve na. Sis Jinlin, naulang pala ako nakadikit sa'yo. Sabi ni Sir Cocos Gaming. Iwan lang ng bakas, gusto dumikit dyan pero wag mainip kasi mamayang gabi ko kayo balikan. Wow, sabi ni Ma'am Jinlin. Reconnect. Sir Coco, daw kayo naka-connected guideline. Tamsak lang sapat na sa akin, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Maraming salamat sa 4 million people na nakatambay sa bayan niyo. Hindi niyo ko iniwan. Binaba ko na yung lalab sa binabangan ni Ma'am Jinli, Ma'am Christine yung primer. Sige sis Jinli, unahin na kita digitan ngayon mga alagad ko. Wow, sana all may digitan. I miss you guys. Labas muna ako para magtamsak. Sige ma'am, labas ka muna. Sa tamsakan mo ng mga 20 tamsak, okay na. Ay, nako. Maraming salamat sa support ng mga kaibigan ko at hindi niyo ako pinabayaan. Kahit ako'y down, hindi niyo ako pinabayaan. Yeah. Maraming salamat Ma'am Jeneline Manatad. Ang premier pala ni Ma'am Jeneline dyan mga guys ha. Tamsakan nyo para tapos nyo rin pindutin nyo rin yung reminder para mapunta natin siya mamaya pag nagano siya. Ma'am Christine Macarayo, may si Ma'am dyan Ma'am Jeneline, may premier. Itamsakan na lang ma'am para mapunta natin mamaya, mabumba natin yung niya, yung bumbahin natin yung niya, tawag yung premier niya. Oras ba yung nakalimutan ko ng oras ito lang din namin.
alas 3. Sana walang laro mamaya para magapunta ako makadalaw sa Premier ni Ma'am Jen. Baka maglaro na ako yung basketball mamaya eh. Ng pwesto na, patamsakan mo kay Ma'am Jen na ano dyan, na Premier Ma'am. Yan sa taas. Paki-scroll down na lang, Ma'am. Hello Ma'am Jen, I miss you, sabi ni Ma'am T. Macarayo. O kasi din, Dances Christine. Tosok sir, sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Ma'am Christine na, pagkatamsakan yung kay Ma'am Jen nila dyan, ano, na Premier Ma'am. Nandun sa taas Ma'am Christine. Tamsakan mo Ma'am. Premier ni Ma'am Jen. Maraming salamat sa 10 million na nakaantabay at nakasuporta sa bahay ni Host. 11 na. Tumami na tayo. Alay ni Ming Tusok Maya ko continue ang pag-watch sa iyo. Maraming salamat Ma'am Miss Wing. Tamsak na. Wow. Andito na ng mga kaibigan si Ma'am Rodros Cañete. Maraming salamat Ma'am. Miga love shout out sa iyo dyan Ma'am Rodros. I miss you Ma'am. Maraming salamat sa aking mga kaibigan na nakasuporta. Delta Lima, maraming salamat. Ma'am G. Macarayo, maraming salamat. Tamsak naman ako dyan sa Premier ni Ma'am Jen. Mga kaibigan ko, nila sa taas. Paki-scroll down na lang. Kahit Ma'am Jen nila manatag. Ibigay po natin ang ating totoong suporta sa ating mga kaibigan na dati na hanggang ngayon nagsusuporta pa rin kay Host. Pag-itamsakan na lang po natin. Sana all may 11 million. 12 million. Rabiros, Cañete, busy ni kasi kaya umaga lang may time mag-city. Ay umaga lang tayo mag eh. Umaga pala ito mag-LS para nandito siya mga Rabiros. So again, maraming salamat kay Ma'am Christine Macarayo, pinangkintod sa pagsuporta sa 12 million na nakaantabay at na nakasuporta sa LS ni Host. Maraming salamat. Ayan po, ay nagbaba po ng bahay si Ma'am Christine Macarayo. Pakitamsakan na lang po natin mga kaibigan para suporta rin tayo sa ating mga kasama, mga kaibigan. Magsuportahan lang po tayo mga kaibigan kasi hindi naman po tayo sikat. Kailangan natin mga magtulungan kasi mga small pa lang tayo. Maraming salamat sa atin sa pagsuportahan natin sa bawat isa sa atin para pare-pareho tayo umangat ba. Walang maiwan. 12 na di ay di natin alam kung sino yung 12 ng Jenle. Kasi di pa tapos bahay amo. Ganun pala, busy. The loves, sabi ni Ma'am pinangintod. Yes, la loves. Yes, loves. Sana all may loves. Higda patawon ko loves. Wow, buti pa si Ma'am Jenle, pahigda-higda lang. Yung iba, busy-busy na sa daro ba? Bait amo ni Ma'am Jen, di ba? 12 million. 12 million ba? 11 million na lang. Nagtago yung isa. Maraming salamat sa suporta niya sa aking walang kwentang LS, mga kaibigan. Kahit walang kwenta, dito pa rin kayo Kahit walang pa premium, walang pa ano-ano, nandito pa rin kayo nag-aantaway, nag-suporta sa bahay niyo. Maraming salamat talaga. Very appreciated much. English yun Namimiss ko si Sir Tom Harris Sir Tom Harris, where are you now? I miss you. Sana kayo si Sir. Ano pa mag-English Sana all higda. Natulog agi ilis ni Emily pagmata sa buntag ilis Japon Anong ilis si Ma'am Emily? Hindi ko na si pagdating ng alas 8 tulog na ako kaya galing man ako sa basketball. Last toss of Christian Macarayo. Maraming salamat Ma'am Christian Macarayo. Patamsa ka naman guys sa mga
Ano ni Ma'am Jeneline Manata dyan? May primer po si Ma'am Jeneline Manata mga guys. Patamsak naman. Dyan po sa itaas. Tapos scroll down nyo na lang mga guys. Oo, love. Silda kay humana ko daro gabi. Ah, buti pa to si Ma'am Jeneline. Anong bike amo ni Ma'am Jeneline? Katigda ka lang. Okay. Si Ma'am Labiros ay pabili-bili lang. Maraming salamat sa iyo Ma'am Labiros. Kahit busy po kayo dyan, dito pa rin kayo nakasuporta sa bahay niyo. Maraming salamat sa inyo. Kape muna. Sige Ma'am, nagkape na ako. Kaya hilalabs, ay kami dili, kidney, makahigda, gadi lang, pastilan, labi na karon lagot kayo, itlog ni. Adlok amo sa ako sir. Yan ang maganda dapat, yung amo yung matakot sa ano, sa atin. Hindi yung tayo matakot sa amo. Oh, kaya mo ito Ma'am Christine, no? Si Ma'am Jinli. Yung amo yung matakot sa kanya. Ito maganda, yung amo yung natakot. Para yung amo utusan mo ba? Bilib na ako kay Ma'am Jinli ah. Mangtas man ni ako amo sa una. Ngayon mabait na siya. Maraming salamat mga kaibigan sa pag-suporta nyo, sa walang sawang suporta sa walang kwentang ilis ni host. Maraming salamat. At hindi nga pag pinabayaan. Bagkos, tinulungan niya pa rin ako kahit na nalaglag yung ano ko, nabuliwit sa kawal. Hindi na ako pinabayaan, tinulungan niya pa rin ako. Konti na lang at babalik na ulit, mag-reapply na naman ulit. Kulang na lang ako ng mga 300 na lang at reapply na naman sa February 4. Masubukan kung tatanggapin o hindi. Si Ma'am Christine Matarayo ay pag-GTK. Maraming salamat Ma'am Christine. Ma'am Jeneline Banatag, baba mo ulit Ma'am yung primero Ma'am para matamsakan ulit natin yung kaibigan dito. Baba ulit Ma'am. Primer name mo. Teka lang. Ako na lang mababa.
po mga kaibigan. Mga kaibigan, patamsak na lang po dyan sa binaba kong link, Ricky Marquez, pakitamsak na lang po. Yung trainer po ni Ma'am Jeneline. Bihis pa ako. Sige ma'am, bihis ka. Mga kaibigan, patamsak na lang po dyan sa binaba kong link, Ricky Marquez, mga kaibigan. Ma'am Christine, patamsak Ma'am Christine yung sa Ricky Marquez na binaba kong link. Hindi na puminis, sabi ni Ma'am Jeneline Manata. Ang hilito po, tamsak na call po. Ang lito po. Ano to ang lito ko, okay? Tamsak na call. Sino nga to? Parang na ano ko to Parang si Ma'am Inday. Sino nga to? RTW, maraming salamat sa patamsak ang hilito ko. Ayun. Ang hilito ko. Sino ba ito? Ang lito ko, sir, magbaba ka ng bahay mo dyan kung ikaw ay ganyan pa para malikitan ka ng ating mga kasama. Para malikitan din ito, sir. Sige, hindi abiyaron danto yun. Ang lito ko. Kay Sir Pupera to Diyan sa Premier po. Ang lito ko. Maraming salamat. Ang hilito sa nila official. Ang taas na pala nito. Ay, ads ka na siya pala. Ads mo. Salamat Ma'am Jeneline, bisita ko sa premiere mo. Yan, sabi ni Ma'am. Salamat sa inyo Supportahan niyo dyan. Ang Elite Channel. Ads na po yan mga kaibigan. Bigitan po natin ang taas po ng bahay ni Angelito Channel 5.68k. Pakibigitan po natin mga kaibigan, may harang na po yan. Silent mode. Sige Ma'am Jen, maraming salamat Ma'am Jen Uy, salamat sa Kiko ko Gaming. Maraming salamat sa pagpasok mo Sir Angelito Channel Official. Maraming salamat. Ano pala yung makina na yan ba kayo? CD90? Ano yan? Pang Saudi yan Uy, salamat Kuko Gaming. Maraming salamat Ma'am Jen sa pabigi-bigi mo dyan Ma'am Jen Manatad sa suporta mo sa akin. Maraming salamat Ma'am. At hindi mo ako pinabayaan Ma'am. Maraming salamat talaga Ma'am. So guys, dikitan po natin si Angelito po. Pagilid po ba? Bate? Yan po. Ang channel niya po ay Angelito Channel Official. Ang taas na po yung bahay niya mga guys. May harang na po yan. Ikit sa may gusto guys. Iwan lang ng bakas. Huwag mainip dahil mamayang gabi ako babalik. Yan, sabi ni Ma'am Jindy. Sir Angelito ko ay nakadikit ay sa pasulo ko yan. Didikitan po kita sir sa isang account. Ricky Marquez. Angelito Jindy Berondan sa vlog 12 po. Ayan Ma'am Jin. May dumikit sa'yo Ma'am Jindy, si Angelito Channel Official, si Angelito ko. Si Angelito ko on the way po. Nakatapos na ako ng ng patalastas. On the way.
yung bate. Yung kasirola. Okay, Kokos Gaming, OTW boss. Sabi ni Sir Angelito po. Okay po, Lods. Dito, yan. May dikitan lang po tayo mga kaibigan para maganda yung ating samahan mga kaibigan. Balikan tayo. Maraming salamat sa pagpasok, Sir Angelito sa Channel Official. Anak yan ng bahay ni Sir Angelito sa Channel Official. Ano pa siya? New Year. Happy New Year Landasan. Ano siya? Di ba Landasan? Sigo ito? Sir ha? Ligitan ka dito sa Ricky Marquez ko. Huwag mo na itong balikan, Sir. Salamat ang inito ko. Mamayang gabi kita balikan. Sabi ni Ma'am Jinya Biaro. Focus Gaming dan sa intro, boss. Ayan. Maraming salamat ha. Huwag ka mag-alala, Sir, ang inito ko. Babalikan kaya ni Focus Gaming. Jindin of course po yun. Magandang usapan. Salamat, Lods. Maya balikan kita, sabi ni Focus Gaming. Yan. Maganda. Huwag painitin lang muna natin para di malaglag. Kasi dikit na dikit. Huwag mag-alala, mababalik ako, legit ako ha. Yan, legit yan si Ma'am Jinli. Pati puso niyan, legit, Sir. Hindi lang yung bahay niya, legit, pati puso, legit. Saan ba yun si Ma'am Christine Macarayo, legit din yun. Ma'am Christine, Ma'am Rabiros, dikitan niyo si Sir Lito dyan. Yung mga puso niyo, legit din ba yan mga puso niyo? Dikit niyo na. Ay, legit yung mga puso niyan, Sir, mga kaibigan ko. Si Ma'am Rabiros, si Ma'am Christine Macarayo. Mga legit yan. Huwag kang mag-alala, Sir. Nagbabalik po yan. Sir, malapit na matapos, Sir, ha? Lito ko. Tawa si Ma'am Jinli Abiaron. Yan po, Sir, nakadikit na po ako sa iyo. 6 minutes na mga guys at ako'y magpaalam na rin para makapaya naman tayo. Ay, may bakas ka naman, hihi, mamaya ibalik ko sa iyo 10 banalods ang ito. Wow, 10. Salamat, Sir Focus Gaming, sa suporta nyo kay Sir Angelito. Tawa si Sir. Sige nga. Wow naman, dami niya na. Isa lang po, okay na ako. Masayang lang po yan. Yan, sabi ni Sir Angelito. Oh, maraming salamat sa pagpunta mo, Sir Angelito ko ha. Angelito Channel. Maraming salamat sa pagpunta sa bahay ko, sa ilis ko. Mga 6 minutes lang guys at ako'y magpaalam na. Maraming salamat sa inyong suporta.
isa pa yan, boss. Salamat po. Salamat dito po. Akin na rin ito bahay ni Sir Angel dito. Malaki na siguro ang repeat nga nito. Saan ka ba ngayon, Sir Angelito po? Nag-iis. Maraming salamat sa 6 million na nakatambay pa rin sa bahay niya. Maraming salamat. Kunting minuto na lang guys at ako'y magpaalam na 5 minutes na lang. Tayo trabaho konti. Nakasawa na si Sir Angelito ko, Guro Host pa. Oo, siyempre. Ano na yung bahay niya, malaki na. 5.56 tayo? 5.65. Ayan po rin po si Ma'am Christine Macarayo, nakaantabay pa rin sa LS ni Host. At busy po siya. Maraming salamat sa support na Ma'am Christine Macarayo. Four minutes na lang mga guys at ako'y magpaalam na. Relax lang po kayo dyan. Antayin ko na lang po itong 4 minutes. Maraming salamat sa inyong suporta sa hindi nyo pag-iwan sa host. Maraming salamat sa inyo. Sa 7 million ang pantabay. Maraming salamat. Kita ulit tayo sa LS sa inyo or sa ako na ulit na LS. Doon din tayo papunta host. Oo nga Ma'am Jinling. Sipag lang tayo. Sipag ng upload, sipag ng LS. Yun. Kita din tayo. Ibangan lang ba? Sa hair lang ni till the end ha. Wow! Ano legit na legit si Ma'am Jinling eh. Nakasuporta. Till death do us part. Ayun, well. Till the end. Maraming salamat ha. 3 minutes na lang. May buto na? Sayang ba yan? Hindi naman pa na siya. Hindi pa? Painit ko nga. Sige, masarap yan. Akin mo. Kung gano'n kumain ng napay. So, naman, yan. Sige. Maraming salamat kay Ma'am Jindy. Buti nakatagpo ako ng kaibigan na isa na tapat at totoo magsuporta. Ay, nako. Sila na yung WH mo, Ma'am Jindy. May toke ka na ba, Ma'am Jindy? WH na naman kayo, Ma'am Jindy. Buddy, mga on na tayo. Edit ko si Sir Markups Vlog. Maraming salamat, Sir. Sa pagpasok sa LS ko. Kanina pa ka siguro dyan nakaantabay sa LS ko. 2 minutes na lang at ako'y magpaalam na, mga kaibigan ko. Maraming salamat talaga sa inyong suporta. OTW, Sir. Uy, lo Sir Markups, sabi ni Ma'am Jindy Abiharon. Ayan, namimiss ka ng ating mga kaibigan, Sir Markups Vlog. Namimiss ka nila, oh. Hindi ka na daw, bihira ka na daw pumasok. Kailangan Boss Marcas, mag-upload ka pa ng maraming video ba? O gusto mo ikaw mag-ilis? Wala pa sir, gamay pa. Maraming salamat talaga mga kaibigan ha, sa suporta nyo sa akin. Ay ano na lang po mga kaibigan, 1 minute na lang kasi magpaalam na. Maraming salamat sa pumasok sa bahay ko, kay Ma'am Jindy, kay Ma'am Christine, kay Ma'am Rose, kay Ma'am Ginelyn Manatag, kay Sir Marcos,
kay Sir Coco Gaming, kay Angelito po, kay Ma'am Yam, Eronico, maraming salamat ha, sa pagpasok niyo sa bahay ko. Mga kaibigan, magsuportahan lang po tayo dahil maliit pa rin yung bahay natin. Kailangan natin magsuportahan. Maraming salamat talaga Ma'am Jendia sa hindi mo iniwan, kay Ma'am Christine Sarayo sa patamsak-tamsak. Maraming salamat, Ma'am Roberos, ulit, kay Ma'am Jendia Lumunatag, sa ulitin, maraming salamat po. Kay Boss Marcaps, kay Sir Cocos Gaming. Maraming salamat talaga sa inyong kaibigan ko, hindi na ako pinabayaan. Liguan time na after. Sige, Ma'am Jendy, maligo po na po kayo. Maraming salamat mga kaibigan. At ako'y magpaalam na po. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo ngayon sa ating mga trabaho. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Sige, wag tayo.